gaya sa Pinas. Inuhuli yan. Dito bawal yan. Ayan. Pero andun si tatay. Mabilis din pala dito. Kagaya ng Pinas. Ganda no? Ganda naman. Yun, ito yung luma nilang ano. O ano, lutuan ng pinatay natin. Dito talaga yung tambayan ng para siyang parang wala yun. Green na green. Parang swan. Subscribe. Thank you. Next time papasok pa kami ng trabaho. Sabi.